what's up mga paps? Ma-proceed kami sa kasal sang one of my best mates, si GP. Kaslo na siya subong sa iyang girlfriend niya si Ningning. Very significant event kini sa ako ng amigo. So ma-attend kami sa kasal ya, and let's see what's up mga paps. Okay, so ali na kami subong sa simbahan sa Altachera Church. Sister of the groom. Yeah. The Greek goddess, sister of the groom. Beautiful. Nabuka ang kamera. Oh, okay. Ang photographer sa kasal, si Eric man. Okay. Libre ni pro bono. Kung gusto nyo libre ng photography, aran ang si Eric. No charge. Na mabigay ni part. Mabigay ni. Basta na kami. For the vlog? Yeah. Basta na kami din siya Oh, kumikibi. Na, kailangan nakaano. Why na? Gabigay na sa For better, for worse. Grabe, happy. Ito siya yung happy. Which you are about. So entro no, mga Ilonggo dads. Hello mga paps. Ano kami subong sa wedding sa upod namon, no? Temporarily open service ang original. This is my lovely wife. Vlog. Take over! Hello! So, in case nga tiala ka mo ang kasal, gindungan man sa bunyag. So, bunyag man, nagmaninoy man kami sa bunyag. Dari mga maninoy, mga upod ko. Mga kumpare, atakan ako ni magkumpare sila. Ito mga buwisit lang. Mapusit na kami sa Del Rio. Kaya dito ang best part, ang kinananay. See you. Okay, so ari na kami subong sa Del Rio. Hulat-hulat na kami mag-start ang reception. Okay. So isa kami sa mga pinakaunang nga tao si RR at si Ilonggo ma'am. Wife ang groom and bride. Kakaon namin sa mga chichirya dito. Okay. Muna ginawdaka namon subong.
Okay, so ano yung upod ko, ang best man. Ano na? Ito mas gwapo pa siya sa groom niya, oh. Ano na yan? Why? With your name, with your name. Subscribe ka na sa channel. Kung na part kayo, huwag ka katanaw ka rin sa akong nga YouTube mo. Meron ka? Oo mo. Tanawa lang, oh. Huwag ka katanaw YouTube sa barko, oh. Why sa nalumong part? Ano kinalagay ko sa YouTube? 1 million pa. Ano kinalagay mo yung first one? Okay, simple lang ah. Okay? Check card. Wait. Okay lang, okay lang. Okay. So, right. I consider GP as one of my very close friends. Okay? Classmate niya kami sa elementary, kami sa high school. High school, kami ni GP. Si GP Kimania, siya niyang wapuhon sa amon. Okay? Siya niyang Jumari Iliana. Okay? Kopins! Okay? Mga bansin na siya magawa ka magigko sa akon. So, wait na may mo, nag-decide na lang po mag-college ko, try na lang po eskwelahan. Hindi na ako pupunta kay GP. But we stayed friends. Kasi ko man naging unemployed siya, uninspired siya. He even went through a hippie stage. Okay? Oh. Next please. Oh. Okay. Okay. Went through that. Actually, he was an awesome friend. In the sense na kung gusto mong inom, game si GP. Kung wala kayo si, kayo ka kay GP. Gusto mo VIP sa main house, ana si Jericho. But I in the group, no, pagkana mo, know that he was in a rut. Okay? Maka-ubra kami, nakasunod kami sa isa ng kaubrahan. Sa pinakadako ka real estate company diri sa Iloilo, as part of their sales force. Okay? Sales kami natuwa. Ruthless. Okay? Sige ba? Another? No? Upod kami. Okay? Mga businessmen, salesmen. Okay? Next please. Okay? Anyway, sa mga word ko ba yung gusto mo? Ruthless. I provide the best offer. Ito yung start. Anyway, sa in-introduce na ako kay Nining, nakapag-insan ko, wow, nagtsamba kasi Guimaras. First week impression kay Nining is she's a lady with beauty and grace. I feel privileged to bear witness sa ilang early stages sa relationship. Ika ng honeymoon stage sa ilang relationship. Nasaksihan ko. Okay? Upod kami sobrang super hindi mo kasi makita. Naging focus and responsible na. Kag ma-observe mo na he is not living for himself, but for the people he loves, no? Meaning, you pay that person.
sila, I've never seen a couple share so much food. Okay? So, diba? Okay, mga brand nila, kaon lang. Okay, kaon mo brand. Sige ba? Okay. Ay, sorry. Okay na. Now, ang passion, kag selfless love, has bear fruit. Okay? Now, GP and Ningning have baby mouth. Now, they are a complete family. We all know that life is not always a beach. Okay? It is actually a rough terrain with hills and steep mountain slopes. The terrain doesn't matter. What matters is who you hike with and who guides you. GP, hike with Ningning. She is your compass. Ningning, hike with GP. He is the backpack that holds everything together and the tent that will shed. Be guided with your faith and love. Hike mountains, face the slopes, endure the weather, because all that matters is that you are together. So, cheers to GP and Ningning. For taking your time to celebrate this special moment, occasion with us. Thank you. So again, we would like to thank all who are present here. Sa amon nga son, si Maverick, in behalf, thank you very much. So, thank you again. Lord, congratulations, good. Lord. Show the ring! Show the ring! Alright. Alright. Newlyweds. Congratulations. Congratulations! They are the souvenirs for the Alright. Okay, so tapos ng kasal, nagpabilin ng kabide. Sige, continue lang ako. Ikaw, untatin sila yung vlog. Tapos ng kasal, so nagpabilin kabide kay few drinks. Ano mga upot ko mga palahubog Yeah. So nagka-wine ng mga girls, no? Kami nagka-ulat kami sa amon niya, beer ni Eric de. Kaya ni best man ka na, best man! Best man! Isa na kasaot, ang saot yun na. Yeah, go! Yoks! 1 million subscribers! Magpasin ko ka ng part sa subscribers natin. So tapos ng kasal, ay na bisita. Kami na lang bilente. Successful man ang kasal, ay man may nagreklamo. Nanda yun man Ang plug-in sa ibanda, Oo. ruthless video ya. Ano yung makaklinte ako kina sa ginimo ko? Grabe, sala. Alam na nga natin.